ng tubig doon. Mabigat dito, makalala. Gano'n lang gagawin mo ngayon. Inhale. Exhale. Mawawala naman mga bata to. Yun. Kasi kung... Oo, airplane. Papunta doon sa ano, naka-rubber boat kami. Yun. Mm. Yun. Inhale, inhale. Exhale. Yan. Okay. Tampang konti. Inhale. Dito pa kayo sa... yung ganito ko. Baka kumakanta pala yun. Ayan, masakit ka mo dyan. I-adjust natin yan. I-adjust ko muna. C5, C6. Inhale. Exhale. Okay. Chicharan lang. Adjust ko po. C5, C6. Vertebral subluxation. Inhale. Exhale. Ay, wala. Wait lang. Mm. Sagot mo natin. Inhale. Exhale. Okay. Sarap. Inhale. Ang lalagyan ng tubig doon. Mabigat dito, Makalala. Inhale. Wala na. Baka na ulit. Saan daw po? Badyaw? Ah, Padyaw. Baka, Taga Sambuanga? ang bangga? Oo. Ano yun? Badyaw? Badyaw, Sambuanga. Mga Hindi. saman? Hindi, hindi ko sabihin saan sila na ulit. Dagat yun. Wala. Wala. Diyan lang yan sa tabi-tabi na. Ano lang yan? Lalangoy-langoy doon sa dagat doon. Tapos, dahil Disyembre ngayon, pagkat aalis na yung Super Ferry, sampahan sa ano. Tapos doon sa nangungulekta, takbo ng takbo lang yan. Nakikipagtaguan. Gano'n lang gagawin mo ngayon. Inhale. Exhale. Mawawala naman mga bata to. Yun. Kasi kung malapit pa po, pag nahuli sila, hinahagis. Ha? Napaka ano ng mga yan. Hindi nyo ano yan, yung Hindi, mahuli. para mamatay sa dagat, hindi mamatay. Bakit yung maliliit? Opo. Marunong talaga. Ang trabaho ng mga yan, sumisit ng perlas. Kaya napakagaling lumangoy ng mga yan. Kaya pag malapit pa, halimbawa Santa Cruz Island lang, itatapon mga yan. Ibig sabihin, kasama nito mga to ang nanay nila. Nandyan din. Yung mga iba. Oh. Ang din ako doon sa Santa Cruz Island sa Zamboanga. Di ba, Santa Cruz Island? Ganda ka din ng bar, sandbars, oh. Ang ganda. Pink sand. Pink sand. Hmm. Dalawa pala yun eh, yung sa maliit, sa malaki. Dalawa yun. Okay.
At least bago ako mag-ratan, nakarating pa ako doon. Sa 46 years ko sa servisyo, nung pang 46 ako nakarating. Ba't kaya nagpunta lang sa sosyal? Walang inspection. Dinala kami nung Yes, natin to. swag. Okay. Nung nabsug doon. Mga... Sige, sa mismong bato, ibaba niyo. Yan. Kasi stretch Dinala kami nung mga Navy. Okay. Yung andam namin nila eh. Pinala nila kami doon, pinasyal kami. Okay. Hindi. Oo, airplane. Papunta doon sa ano, naka-rubber boat kami. Yun. Yun kayo. Yun. Nakakatasan niyo yung ganyan. Kaya nasabi ko nga, magraratar na lang ako, wala akong nararating. Tapos dapa tayo. Aba, mga Ayun. pang 45, 46 ko nakarating ako. Pang 46 years. Pang 45 years, 45 saka 46, doon sa 2 taon na huli. Saka kayo nakarating. Oo. Balance. Pati Cebu, Bicol. Tambuang ka, Palawan lang hindi ko narating. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Wala rin. Ayaw niya, ayaw. Hindi sa line ba? May slide. Sublok sa'yo siya. Etong misalign eh. Kasi may eri ko pala niya gano'n. Yung rib cage niya, temporal ribs to. 13. Eto. Angat. Ito. Ang lalim. Ito angat to. Okay lang. Inhale. Lamot lang. Guard na. Inhale. Exhale. Isa pa. Inhale. Exhale. Harap muna kayo kapag dito. Sige, harap. Dito po. Yeah, harap. Harap. Yung sideward nyo, hindi dapat yung side hindi dapat na i-align kasi Nakaside na. ano siya, balance po yan. Ang nawala sa mula dito sa thoracic 5 pataas hanggang cervical may problema. Tapos pagdating dito sa rib cage nyo na 13 ribs, yun ang may problema. Side po kayo papunta dito. Yan. Yan. Okay lang. Teka lang, bigyan ko muna ng pressure to. Yan. Yan lang. Wala na. Sabihin sa pangalawang pagka ulit, daan ulit kayo dito. Ganun lang. Pagka ano lang yun eh. Kasi nilalak ko eh. Inhale. Exhale. Yan. Okay. Opo, ang dami ng pinabusin. Kailang tubig mo. Inhale.
Yan. Inhale. Wala. Palitan ng salamin. Inhale. Sila kumakain talaga. Yan. Okay. Masakit sa umpisa pero ginawa mo pagkatapos na. Yun. Kayo lang sumasakit dyan. Oo, si Sisbeth. Sumasakit din dyan. Taas. Yan, okay na. Yan pang konti. Inhale. Bangon tayo. Okay, tayo po dito. Dito pala, harap tayo dito. Dikit pa, dikit. Dikit pa, dikit. Yan. Ano? Tenga. Hmm? Yan. Baw. Ano? Dito, baw na. Huwag na kayo. Baw. Yan lang ha. Kasi hanap natin ito. Inhale. Exhale. Ayun na. Okay. Okay, sige, galaw. Sa Diyos. Salamat sa Diyos.